Okay, Sukisok. Ayan ni ayang awan ti donto siya nilay layag kapatutuan nagbaling nga remix dan siya de iyakan ni insaan. Alright, tatawa lugan at an maitang-itang masapul na piksa di makina darat ato di sangan ay kalsada. Alright, di na'y patadanan kulaon gobyerno ang kayo o tumulong danan nyo could marisolusyonan yanan nyo paabayaran aksyonan dakdak ka magkiting salamat ni. Alright, opisyales ay mababaasin Senate Q pa'y kay man sakripisyo umanawi ay anapan si Pondo kalsada kumao puminta sinaan mekiti sa gabasi wada din dumating pa'y ay project bantayat ta di magipikipi ilimian ang gagamis no waday maubla-ulay libre waday tempo yang ay manili ulay no magadipo palitan ilimian ang kagamarenga kanta ng Pauluan. Sukisok. Dito pa lang programa tayo ng Pauluan. Layaw Ni Ilocano. Okay.